What's up dyan sa iyo mga chongs? Magandang araw pa sa iyo lahat. So ngayon mga chongs, ako nag-ulit naman sa iyong harapan para magre-reaction video naman sa bagong trending ngayon na isang music video na kinaver po ni Dato Eden na sabi nila ay isang lip sync daw. So bago pala yung mga kachongs, ako ay mag-shoutout pala sa inyo lahat, sa lahat ng aking mga 1,187 subscribers. So maraming salamat sa inyo guys sa pagtiwala sa akin, sa pagpapatili, pagsubaybay sa aking channel. So ito naman mga kachongs, ay tingnan natin itong sinasabi nila ay isang lip sync daw. So ito mga kachongs ay pag-desisyonan natin to kung lip sync ba o totoo ba kanyang boses na kanyang kinanta to. So ito kanta na po mga kachongs ay ang original po nito ay si kinanta nila G Brothers. So tingnan natin mga chongs kung ito ba ay lip sync o hindi. So tara mga chongs, samahan niyo ako mag-decision nito kung talagang lip sync ba ito or original ba ang kanyang boses na kinanta nito. So tara mga chongs, samahan niyo ako. Walang iba, alam mo yan, diba? Sa simula pa'y sinabi ko na ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, maangking lamang ang iyong damdamin. Huwag sana mag-alilangan sa pagsuyo inilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong paghirap. Lahat ay kaya kong gawin, maangking lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ganda lang ang boses mga chongs. Talagang para sa akin mga chongs ay nako. Huwag sana mag-alilangan sa pagsuyong inilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong paghirap. Lahat ay kaya kong gawin, maangking lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon,
ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Sobrang ganda ng boses mga chong. Para talagang original. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal.